Nagdala ng trangko itong si Nas Ladignon, Chaikang Nunez, itong tour champion ng Nueva Vizcaya, si Darius Villaseñor, yung nasa likod. Okay, so ito yung ating Skeleton, mga 150 meters lang nilalamang ng ating breakaway dito ha. Wala lang buklat, wala lang makakapigil, ayun na nasa harapan yung mga Dandex. Ito maabot to si Jockey Banks. Ayan na mga idolo, huwag na kayong kukura, bakbakan na, nasa harapan mga Dandex. Ayan na, Dandex 7-11 yung nasa harapan, Dandex 7-11, si King Vincent Mercado yung nasa harapan. Sa may mesa, yung 5-6 cabinet, halaba. Oh, wala na po isa. At may nalaba. Hello, sali ka ba? Sali ka. Ayos pa yung helmet. Baka madali to eh. Hindi ka makakarimate dyan. Oo, nakadaan mo? Sino yun? Pero din kala ko lalaro. Hindi ko wala na yun. Okay, sarado na po. Yung mga hindi nakalista po, huwag na kayo umalis na kayo dyan. Hawakan mo, ganito lang kasi. Basta pag hindi nalalay, wala sa mga hindi ito. Okay, ito na. Napakarami nito ha. Open road bike tayo ngayon. Yes, shoutout mo natin si Dr. Christian Morales ang sponsor dito ha. And sa all GBC master, all GBC bikers. Ito na. Palatang kagad. Si Luigi kagad itong tumatakas. Ninyo Ling, sumundot. Dami itong mga to. Yun. Okay, sus ko po, kain doon. Napakarami ng ating mga riders. Andito mga iba't ibang klaseng team. Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan, Pampanga, andito. So meron tayong umagot ng mga breakaway sa harapan. Tignan natin ako maabutan natin mga breakaway. At napakakapal pa itong ating mga riders. Jerry Cabail itong nakikita ko rito. Mga Dandex, napakarami. Uy. So kailangan makuha muna natin to. Dexter Lee, ayun, nasa harapan ha. John Lionel, King Vincent Mercado, andito. Algin Martin, John Paul Laureta, yun yung mga abangan natin. Meron tayo dalawang breakaway. Ninyo Lim na naman breakaway atis at saka isang Team Tarlac. So meron tayong dalawa, yun ha. So ito yung ating grupo. Napakakapal nito. Woy. So 7 laps yata ito eh. RCC, marami dito. Dandex. Okay. So kagkagan na rito oh. Mukhang bumibilis na. Pabilis na lang pabilis itong ating mga riders ha. Ang kanilang speed, 52. So nadikitan na kagad yung ating breakaway. So dito na yung mga 7-11 riders, GLC, Dandex, ISAC, RCC. So may humihiwalay na grupo sa harapan. Tignan natin kung sino yung mga yun. Si Olan, mga sa kaliwa ito, Dandex. Sinundang kagad ng RCC, nagkakaparutan na John Paul Laureta. So nagsunuran kagad ha. So ayun na si King Vincent Mercado, pumaparap na si King Vincent. Nagwawala na itong ating Teleton. So sino kaya una makaka-breakaway dito? Grabe ang bakbakan ha.
marami oh. Nasa harapan si Dexter Lee, nasa harap. Wala tayo breakaway na kapatid. No more breakaway tayo. Dami ah. Breakaway yan. Last 6 tayo. Last 6. Uy, mga nasa 100 riders to. 96 yan. Ay, 96. Dito, ingat kayo sa dito. Okay. So, kato si... Ayun na, napakabilis na oh. Grabe, 96 riders. Ano ka makakarimati dito? Napakakapal. Weng! Shout out kay Kuyeng! Weng! Shout out! Napakahusay! Okay. So, asop na, wala pa rin nakakatakas ha. So, buong buo pa rin itong grupo natin. May mga nagbabadya, may mga nagbabadya, pero dagli ang nahabol ng ating mga grupo. Si Kulog, ito. Si, John Rex. Hoy! Kinain na kayo ng grupo! Bigay naman kasi ng bigay ng tubig eh. Okay. So, napakakapal pa rin ha. Wala pa rin tayong breakaway. So, ganito talaga ang bakbakan dito sa Gimba Bypass. Malakas ang hangin. Yan ang mga kalaban mo rito. Patibayan sa breakaway. Pero madalang yung nakaka-solo dito ha. Solo babaybay. Ayan na oh. Babakbakan dito sa harapan. Si Jairen Urian, ayun, bumabakbak sa harapan. Si Ruben de la Cruz dito, si AJ. So, humihiwalay na itong mga grupo na to ha. So, meron tayo mga breakaway dito. Natin kung magkakalagasan pa itong mga to. So, ito yung grupo mga nauuna. Ito, mag-u-turn na sila. Magsaya ko rin po sa lang. Hey, Jonas ako. O, ingat kayo. Last 5. Last 5 tayo, last 5. Hala pa rin namumong breakaway. Inabutan pa rin na yan. Umangat. Asan na si... Uy, Hey! Tol. Nakapagod ka dyan. Mamaya, sige. Last 5 tayo, last 5 mga kapatid. Wala pa rin tayong kumakalas. Buo pa rin ang 96 rider. 96 rider pa rin buo tayo. Eto, merong nasa... So, may mga naiiwan na rito ha. Talagang mabilis yung banatan eh. Linyuli, manito na sa likuran. Si Prince Joseph, si Francis Joseph, mukha naubusan. Power off konti. John Paul Loretta dito sa likod. So, wala pa rin tayong nakakalayo ha. Uy, Dexter Lee oh. Dexter Lee, si Jonel Tako-Tako. Mukhang magbabanta tong si Dexter Lee ha. So meron pa tayong mga breakaway sa harapan. Medyo nakakalayo na yung mga yun. Dikitan natin yung mga breakaway. So ito yung mga tumatakas. Marami to, meron pa doon sa harapan. Jerry Cabael, si Carlo Pascual. At meron mga tumakas doon sa harapan eh. Si Axel. So ito yung ating peloton ha. So meron tayong breakaway yun. Tatlo yung breakaway doon sa likod. Ito na. Okay, this is our 3-man breakaway. Si Nunez, si Darius, tsaka si Nas Ladignon. Okay, this is our 3-man breakaway. Lumalamang sila ng mga 150 meters doon sa ating main peloton. Darius Villaseñor, Nas Ladignon, and si J. Carl Nunez sa kanyang speed 43 kilometers per hour. So tignan natin kung tuloyan nilang mailalayo itong ating kanilang breakaway dun sa main peloton. So andun pa yung mga taga Pangasinan ha, John Paul Loretta and Algin Martin. So nagdadala ng trangko itong si Nas Ladignon, J. Carl Nunez, itong tour champion ng Nueva Vizcaya, si Darius Villaseñor, yung nasa likod. Speed nila mabilis ha, 47.
Talagang matindi bakbakan ha. Okay, so ito yung ating peloton. Mga 150 meters lang nilalamang ng ating breakaway dito ha. Madami pa rin, makapal pa rin. So ito natin tatlong breakaway. Si Jeka, si Darius at saka tong si Nasla Dignon. So ito lang yung ating peloton. Mga 120 meters lang lamang ng ating tatlong breakaway dito ha. Makapal pa rin tong peloton natin oh. Hindi pa nagbabantayan sila Aldin dito. Yung si John Paul dito lang sa likod. Okay, ito pa rin. Sila pa rin yung ating breakaway, Nasla Dignon, Jeka, and si Darius. So tingnan kung gaano sila kalayo dun sa main peloton ha. Uy, mga 200 meters na. 200 meters na, mukhang mabagal na itong ating peloton. May nagja-jump na MW play. Mukhang si Junel tako-tako to ha. So nag-jump si Junel tako-tako doon sa main peloton. Ito yung ating main peloton, napakarami. So nakasarapan yung mga Dandex. Okay. So medyo may kabagalan tong peloton natin. Pero may mga tumatakas doon sa harapan may mga tumatakas na grupo. John Paul Laureta dito na sa harapan. Mga Dandex ang kumukontrol dito sa peloton natin ha. So may mga tumatakas dito. Si CJ Isguera, John Rex, isang team Bataan, John Paul Bigol, saka si Luigi. So napakarami nito ha. May tumatakas na naman na isang nakukulay black. So ito na ating breakaway. Maraming salamat. Uy, last 3 tayo, last 3 ha. Uy, last 3 lap. Last 3, ay yung breakaway natin, 300 meters. Tatlong taong meron. O, ingat kayo, last 3. Uy. So dito si Kabael, si Jockey Banks. Napakahaba, nabanat tong grupo ha. So last 3 laps tayo. Okay, napakainit ang ating oras. Alas 12 na ng tanghaling tapat. Wala pa rin bumibigay. Marami pa rin. Napuskol na pa eh. Ika nga. So lumalayo yung ating breakaway ha. Natatansya ko mga nasa 250 meters na. Ito may tumatakas na isa. Susundot kagad ni Jarek. Ito si John Paul John Paul nasa likod niya itong si Penten. Ay si Roy Max okay niya. Okay, ito na yung ating tatlong breakaway. Sundan natin. Okay, this is our 3-man breakaway. Nako, hindi yun na itatanong. Mayroon pala tayong mga tatlong breakaway na to ay mga gold medalist ng national. Itong si J. Carl Nunez sa double gold medalist ng Criterium and Individual Time Trial Youth. Dalawang gold ang kanyang nakuha ngayong 2024 sa national. And sa Batang Pinoy, gold medalist din to. Ito naman, si Nasla Dignon, gold medalist ng Criterium 2023 ng national. At yun, naka-Dandex, gold medalist individual time trial ng 2023 National Road Championship. And ngayon lang, June, ay champion Tour de Vizcaya Amateur category. Champion itong si Darius Jan Villaseñor. And champion din to sa Tour de Aurum. At champion din sa ano ba isa pa nag-champion ito? Basta tatlong champion na to sa Lumbatamo, sa Zambales pala. Mga bata pa to. Ito yung mga abangan natin sa mga big race. Itong si J. Carl Nunez, batang bata to, mga 15 pa lang to o 16 years old.
naka-gold medalist na. Ito naman si Darius John Villaseñor, 3 big race ang na-champion niya. Pambihira yung ginawa ng batang to sa Tour de Vizcaya. 1 minute 20 seconds ang lamang sa kanya. Ay ng overall leader, pero pagdating sa haon ay nilamangan niya pa ng 14 seconds kaya nakuha niya ang kampyonato. Ito naman last na dignon, champion to ng Criterium ng National Road Championship. So mukhang mapagkakaisa nitong si Darius ha. So wala nga lang pang remate pero may pang-ahon ito. Si Darius Villaseñor. Ito nasa dignon na talaga malakas sa sprint to. Almost 200 meters na lang ay maabutan na ng grupo ito ating 3 breakaway. Ito ating peloton ha. Si Remax Ocaña, John Paul. So makadikit pa to. Last 3 laps pa tayo eh. Makapal. Makikita natin dito kung mag-aabol pa to peloton ha. Yung mga big guns andito pa, sila Algie Martin, si Daniel Jos Corpus, King Vincent Mercado, si Remax Ocaña andito rin, mga RCC Reptiles. So andito rin si si Orsin Ferrer, si Jeric Cabael, si Juan Bacaro yung nanalo noong last week sa nakakakilabot na nga lang, nakakakilabot na rimatihan ang nangyari ito. Van sprint, ubusan. Andito rin si Axel Mayor oh. So lumayo na naman yung ating breakaway, 200 o 50 meters ang layo ng ating breakaway. So andito pa yung mga taga-Tarlac, kaya may posibilidad pang maidikit nila to. Ayun, yung mga 7-Eleven. Ako, dito pa pala si Russell Agapito eh. Russell Agapito, si King Vincent, Daniel Jos, Jairel Julian. So di pa talaga tapos ang laban. Isang lap pa to ha. Pagbalik, remate. Okay, so last lap na lang to. Pagbalik ito, isang balik pa, remate yan na. Yatin kung matibay pa rin tong ano to ha, 3 to. Kung aabutan pa rin kaya sila ng grupo, ang kanilang speed 44 kilometers per hour. So kung magtutulong-tulong talaga to hindi na sila abutan dahil mga 300 kulang 300 meters na ang ilalamang ng ating 3 breakaway. Okay, so lumapit ng bahagya yung ating peloton dito sa 3 breakaway natin. Mga 180 meters na lang ay makakadikit na yung ating breakout peloton dito. So remate pagbalik, mukhang aabutan pa yung breakaway natin ha. Nakumanda tayo, van sprint sa mayayari, Van sprint to. Napakaraming pipilis ito. Ostentang si Tristan pipilis. Maabutan yung breakaway, ginagarantiyan ko sa inyo 100%. So pagbalik, remate na. Tignan natin, bumibilis na itong ating peloton, mukhang mag-aabol na to. Tignan natin kung maabulan na nila yung ating breakaway ha. So ayun na, mga 100 meters na lang, makakadikit na itong ating breakaway. Nasa harap na itong mga 7-Eleven. Pumupwesto na itong mga 7-Eleven, King Vincent Mercado, Daniel Jos Corpus. Sino ba yung nakaputi na yun? Si Russell Agapito, ito na. Si Grabado, papaharap na rin itong mga Dandex, ayun na. So mabilis na. Kumakarga na itong ating mga grupo. Talagang una-una na sila dun sa harapan dahil rematayan na talaga ito. Gandang rematayan ito. Van sprint rematayan ang mangyayari dito. Yan na to ha. So ito pala yung ating 3 breakaway, pero lumalapit yung ating peloton. Ayun yung ating peloton. Ayun na, wag na kayong kukulang. Sigurado van sprint rematayan na naman to. Bumibilis na itong ating peloton ha. Van sprint to. Ilagay mo sa 1 point. Okay, ito na. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit. Huwag na kayo ng malaki. Sigurado, nagbabaga
Nagliliyab na gagawin na rin pati na mangyayari dito. Inabutan na yung ating breakaway. Last 500 meters to the finish line. Bakbakan na to, huwag na kayong kukulap. Inabutan na yung ating breakaway. Sino kaya dito makakakuha mga idolo? Ayan na, bumibilis ang takbo. 50 kilometers per hour. Last 500 meters to the finish line. Last 500 meters to the finish line. Bakbakan na to, wala lang buklat, wala lang makakapigil. Ayan na, nasa harapan yung mga Dandex. Ito mahabot to si Jockey Max. Ayan na mga idolo, huwag na kayong kukurap. Yun, nasa harapan na ito mga Dandex. Sunod nila mga 7-Eleven. Nasa may bandang gitna lang itong si Aldi Martin. Sino kaya ang unang babalit? Maangat na sa kanan yung mga 7-Eleven. Sumusunod ito si Aldi Martin. Nakasunod pa rin itong mga Dandex. Itong si Lester Mendez, si Jerry Cabell. Umahabol pa rin ito. Maangat na sa kaliwa itong si Aldi Martin. Umahabol pa rin ito si King Vincent Mercado. Aldi Martin na kaya makakuha King Vincent Mercado. Umahabol pa Jerry Cabell. Si Lester Mendez. At saka yun si Harley. So natabingan tayo ng motor. Na-screenan tayo dun ha. Marvin? Nice lang, nice lang!